At sa ating good news, Acting Eye School naghatid saya at kaalaman sa mga estudyante sa Dagupan City. Para po sa detalye ng good news, pakinggan natin mula kay Idol Maya. Iyak, galit, tawa at iba pang emosyon, yan ang bumuhos sa drama workshop ng Acting Eye School ng IFM Dagupan katuwang ang Unique Toothpaste. Gaya ng mga naunang Acting Eye School na isinagawa ng IFM Dagupan noong nakaraang taon, 50 mag-aaral sa Junior High School ng Dagupan City National High School ang sumailalim sa drama workshop nitong nakaraang Biyernes, August 15, 2025, sa pangunguna yan ng Dear IFM host na si Idol Ruru Hugutero. Dito ay nabigyan ng kaalaman ang mga kalahok na estudyante sa kung paano sumulat ng kwento para sa drama sa radyo. Matapos mapanood ang ating mga resource speakers, agad namang nagpakitang gilas sa script writing at live radio drama ang mga estudyante na hinati sa 5 kuponan na mayroong 10 miyembro. Sa naturang patimpalak ay nakapag-uwi ng cash prizes ang mga ito, kasama na rin ang gift pack mula sa ating event partner, ang Unique Toothpaste ng ACS Manufacturing Corporation. Ang Acting Eye School ay isa lamang hakbang upang mas lalo pang ipalaganap na ang industriya ng radio drama ay buhay na buhay pa rin at patuloy na nagbibigay entertainment sa mga tagapakinig. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.